DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Ikaw ang may pakana ng lahat, kaya ikaw din ang dapat sisihin. Kasalanan mo at mananagot ka sa akin kapag tuluyan siyang napahamak. Ikaw ang ibabaon ko sa libing ang hinukay mo! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ikaw ang ibabaon ko sa libingang hinukay mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Ano ba problema mo? Kunting respeto naman, Mama. Yun lang hinihiling ko. Ano ba respeto ang sinasabi mo? Alam nyo ang gusto ko sabihin. Huwag na kayo magtanga-tangahan. Buhay ko ito, Glyza. Kaya wag mo akong pakialaman. I am free to do whatever I want. Yes, you can do anything you want, but not at the expense of my father. Hindi ko naman hinihiling na irespeto nyo ko bilang anak eh. Pero, Diyos ko naman, irespeto nyo si Papa bilang yumaon yung asawa. Yun na nga eh. Patay na ang papa mo, Glyza. Kaya hindi niya na mararamdaman kahit pa ang pinakamataas sa respetong gusto nating ibigay sa kanya. Hindi porke patay na si Papa, pwede nyo nang yurakan ang kanyang dangal. Ano? 3 buwan pa lang siyang namamatay. Tapos may kapalit na agad? Ano ngayon ang problema mo doon? Ang sabi ko nga sa inyo, konting respeto lang kay Papa. Maghintay kayo ng tamang panahon para magkaroon naman siya ng katahimikan. O bakit? Ginugulo ko ba siya? Hindi naman na. O hindi matatahimik yung sa kinaroroonan niya kung itutuloy nyo ang gusto nyong mangyari. Paano mo nasabi ang bagay na yan? Nakarating ka na ba sa kanyang kinaroroonan? Ma! Alam niyong hindi makatarong ang gagawin nyo. You are so unfair! Tama na! Sawang-sawa na ako sa paulit-ulit nating pagtatalo. Nakapagpasya na ako. At hindi na magbabago pa ang isip ko. Ate, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ka ba nagkakaganyan? Alam mo kung bakit ako nagkakaganito? Kung alam mo lang, masama rin ang loob ko kay Mama. Hindi rin ako pabor sa gusto niya mangyari. Pero nagsasawalang hibuka na lang.
At yung pa isang kinasasama ng loob ko kasi wala kang pakialam. At anong gusto mong gawin ko? Magrebelde at magwala katulad ng ginagawa mo? Ang sabihin mo, masyado kayong close ni Mama, kaya baliwala na sa'yo si Papa. Hindi naman sa ganun, ate. Pero ano bang ipinaglalaban mo? Wala na si Papa. Kaya wala na rin saysay ang pagre-rebelde mo. Yun na nga. Patay na si Papa. At hindi niya na magagawang lumaban pa. Pwes ako magtatanggol sa kanya. Ipaglalaban ko ang karapatan ni Papa Lester. Kahit pa hanggang sa kabilang buhay. Pati ba naman ikaw, Lexter? Kakalabanin mo rin ako? Kahit kailan, Ma, hindi niyo ako naging kalaban. Alam niyo yan. Oh, kaya pala pareho na ang tono niyo ni Glyza. Hindi naman po sa ganun. Kahit naman po sino ang tanongin niyo, ganun din ang sasabihin. Wala naman pong pipigil sa inyo kung maghihintay kayo ng tamang panahon. Hindi niyo naman kailangan magmadali dahil wala naman kayong hinahabol. I've already decided and that's final. At walang sino man na makapipigil sa akin. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Itong ang pantalon na ito susuot ko. Ay, nako. Mukhang masikip na sa akin itong pantalon ko na ito, Ma. Teka. Ano itong nakakapako? Ano itong nasa bulsa? Oh, nako. Yung sulat ito ni Felicity para kay Rosendo. Ay, lalaban ko na yung pantalon kong ito, Oh, nako, durug-durug na yung papel. Paano ba ito? Hindi ko pala ito naibigay kay Rosendo. Nakalimutan ko na. Ayos lang po, Aling Nora. Pasensya ka na talaga, Felicity, ha? Naku. Ma, iba nga pala. Totoo bang ikakasal ka na? Opo. Naku, masaya ako para sa iyo. Huwag niyo pong maikukwento ito kay Kuya Rosendo. Ay, oo, hindi. Ayaw naman niya talagang nagkukwento ako ng tungkol sa iyo, Ang gusto niya lang, sabihin ko kung maayos ang kalagayan mo, ang iyong kalusugan. Ay, okay na siya sa ganoon. Salamat po, Aling Nora. Ayoko kasi ma-frustrate si Kuya Ayokong isipin niya na napag-iwanan na siya ng panahon. Habang kaming naririto sa labas nagpapatuloy sa buhay namin, nagdiriwang sa mga nakakamit naming tagumpay, maliit man o malaki. Siya naman, nasa likod ng rehas, nakabilanggo. Pansamantalang huminto ang pag-inog ng mundo para sa kanya. Pero 1 taon na lang lalaya na siya. Saka na lang po ako magkakwento sa kanya ng lahat ng nangyari sa buhay ko kapag nakalabas na siya sa kulungan. Sana walang magbago. Sana siya pa rin ang dating Kuya Rosendong nakilala ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Chang, pasensya na ho kayo't ngayon lang ako nakapunta dito sa inyo. Marami kasing trabaho eh. Tapos gabi pa ako nakakauwi. Ho, baka naman tinatakasan mo na yung utang mo sa akin. Ano ko naman? Bakit ko naman ho gagawin yun? Kapag mangungutang ka, para kang maamong tupa na pupunta sa akin. Kapag kailangan ng bayaran, talo mo pa yung palos. Hindi mahuli-huli. Pasensya na ho kayo talaga. Hindi na po mauulit yun. Pasensya. Talagang hindi na. Dahil hindi na kita pa utangin uli. Chang, O sige, akin na. Akin na yung bayad. eto ho. Dapat nga may interest pa itong mas malaki eh. Ano? Kasi 6 na buwan na nakalipas. Kaya lang, dahil kahit papano, kadugo naman kita. Oy, sige, palalagpasin ko. Pero uulitin ko, Marisa, ha? Huwag ka na magtatangkapang mangutang uli sa akin. Patingin nga. Oh, o diba? Mas mataas nga yung grades ko sa'yo. Eh kasi, dito ka nagka-problema sa major subject natin. Oo nga. Ang baba ng grades mo dito eh. Nahatak tuloy yung iba mong grades na mataas. Babawi ako sa midterms. Dapat lang kasi kailangan makapasok tayo sa Dean's List para maging cum laude tayo pareho. Easy lang yan sa akin. Kaya lang, yung tuition natin. Oo nga pala. Sasabihan ko si nanay na bayaran ng kalahati ng tuition natin. Mukha pang walang pambayad si nanay eh. Nagbayad siya ng utang kay Lola Gemma. E di si tatay na lang. Red, kapag nakapagtapos tayo ng pag-aaral, mag-ipon tayo ng maraming pera ha. Para mabayaran natin lahat ng utang ni nanay at tatay. Oo. Tapos para hindi tayo palaging umuutang. Yung kinikita nila, nauubos lang pambayad sa utang. Ano kaya ang pagkakaiba kung halimbawang hindi tayo mahirap, no? Ha? Halimbawa, gaya tayo ng mga kaklase natin na may kayang pamilya. Ganun. Siyempre, gaya rin nila tayo. Palaging maraming baon, magkarang mga damit at bag, tapos kulay puti ang permit na nakukuha kapag mag-i-exam. Hindi gaya sa atin, minsan blue, minsan dilaw. Bakit kaya hindi na lang mayaman ang lahat ng tao, no? Bakit may mga kagaya natin na halos sapat lang ang pera? Minsan nga, kulang pa. Siguro, mas masaya ang mundo kung pantay-pantay tayo. Ruby, ay, naku, bakit nagsusuka ka? Ha? Nay, ewan ko, hindi ko alam eh. Ala. Pagkagising ko kanina, Sumainyo mga kaibigan, ang aming tinambok na kasaysayang alam po namin inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina James Quaton, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, at Phil Cruz bilang Rosendo. Dinapatan ng angkop na tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Buyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labalon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz.
Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Ikaw ang may pakana ng lahat, kaya ikaw din ang dapat sisihin. Kasalanan mo at mananagot ka sa akin kapag tuluyan siyang napahamak. Ikaw ang ibabaon ko sa libing ang hinukay mo! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ikaw ang ibabaon ko sa libigang hinukay mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Bakit, Glyza? May magagawa ka ba? You are so unfair, Mama! Bakit mo nagawa to sa akin? I did it for myself and not for you! Oo, tama! Ginawa mo para sa sarili mo kasi maramot ka! You are so selfish! Sarili mo lang iniintindi mo! Sandali lang. Pwede naman kayong mag-usap ng maayos. Hindi nyo kailangan magbangayan. O anong gusto mo? Matuwa ako? Ha? Gusto mo batiin pa kita? Okay, fine. Congratulations dahil promoted ka na. Kabit ka lang dati pero legal husband ka na ngayon. Ay, napakaswerte mo talaga. Bastos ka! Huwag kang sumagot ang pabalang. He's already your stepfather kaya matuto ka rumespeto. Respeto? Oh my God, Ma! Look who's talking. Pwede ba humarap muna kayo sa salamin bago niyo sabihin yan? Sino ba sa atin ang tunay na bastos at walang respeto? Hindi ako. Ikaw yun. Dahil ginago mo kaming dalawa ni Lexter. Nagdesisyon ka ng ura-urada. Eh sana bumusina ka muna bago mo kami sinagasaan.
Palibhasa! Nilamon na nakahibangan mo yung matino mong kaisipan? Wala na akong pakialam. Kahit ano pang sabihin mo. Ganyan ka naman talaga eh! Wala kang pakialam sa akin! You don't really care at all! Kailan mo ba sinabing, kumusta ka na? Buhay ka pa ba? Hindi mo nga alam kung ano nangyayari sa akin dahil baliwala sa inyong nararamdaman ko! Pwede ba tigilan mo na ang kadramahan mo dahil hindi ka naman nakakaawad tingnan? Natatawa pa nga ako sa iyo eh. Matagal na! Matagal mo na akong pinagtatawanan! Tama na, tama na. Huwag na kayo magtalo. Ako na lamang ang aalis para matahimik na kayo. Hindi ka aalis. Amanda, Ako ang bata sa pamamahay na ito. Kaya ako ang masusunod. Okay! Isang round pa tayo! Tama na, Glyza. Lasing ka na, oh. No, hindi pa ako lasing. Kaya ko pa ito. Anong kaya pa? Dali. Baka nga hindi ka na makalakad dahil sa sobrang kalasingan mo eh. Ganon? Okay. Patutunayan ko sa'yo, di pa ako lasing. Gusto mo magsasayaw pa ako dito. Teka, huwag mo nang pilitin tumayo. Baka bumagsak ka pa. Tiwan mo ako. Ano ba? Kaya ko sarili ko. Ay, ang pilit mo naman eh. Ba? Sabi na bitiwan mo. Naku, yun na nga ba sinasabi ko eh. Bumagsak ka tuloy. Lasing na lasing ka na. Kaya matulog ka na. O ayan, nakahiga na po siya sa kama. ang dami kong nakitang bote ng Bill sa salas. Kaya pala, lasing na lasing siya. Hindi ko na nga po siya sinabayan dahil sigurado malalasing din ako eh. Ang hirap pong umuwi ng lasing. Nasa na ba si Lexter para maihatid ka niya? Busy po yun. Kaya hindi ko na po siya hihintayin. At saka maaga pa naman po eh. Kaya makakauwi po ako mag-isa. Sige po, hindi na po ako magtatagal. Aalis na po ako. O sige, mag-iingat ka. Opo. Maraming salamat, ha? Opo. Liza, hindi ko ginustong magkaganyan ka. Kaya patawarin mo ko. Dahil wala rin akong magawa. Hindi ko kayang kontrahin ang mama mo. At hindi ko alam kung hanggang kailan magiging ganito ang sitwasyon natin. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Halika rito. Oh, ano ba kuya? Huwag mo akong hilahin. Ano ba? Rita! Bakit? Ano bakit? Bakit nagpakasal ka kay Robert? Bakit hindi? Patingin ang braso mo. Aray ko, bakit ba? Felicity, ang daming lalaki sa mundo. Bakit kay Robert ka pa nagpakasal? Huwag mo nga ako tanungin ng walang saysay na tanong. Mahal ko si Robert. Mabuti siyang tao. Walang dahilan para hindi ako magpakasal sa kanya. Anong plano mo ngayon? Magpapatuloy ka ba sa pag-aaral mo? Bigyan niyo na lang ako ng pera. Ha? Wala ka pa rin pinagbago, no?
ganyan ka na bago ka pa pumasok sa bilangguan. At hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Magnenegosyo na lang ako. Kasi naman mag-apply ako ng trabaho. Dadaling ko pa apelyido natin. Mapapahiya kayo. Baka malaman pa nilang kapatid ako ni attorney. Ano na lang ang sasabihin nila? Mabuti alam mo. Baka pwede nyo na ibigay sa akin ang mana ko ngayon pa. Pagkatapos niyan, di na ako uwi dito sa bahay natin. Kukuha na lang ako ng sarili kong bahay. Pwede kong ibigay ang hinihingi mo, Rosendo. Pero tiyakin mo lang na ngayong nakalaya ka na, hindi mo na muling dudungisan ang reputasyon ng pamilyang ito at ang titulo ng kapatid mo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, pasensya na kayo, ha? Yan lang ang ulam natin. Paborito ko itong miswa na may itlog, Nay. Sa sweldo, hayaan nyo. Bibili tayo ng masarap na ulam. Oh, Ruby, umigop ka nitong sabaw. Salamat, Red, ha? O, Red, kain na. O, itong kanin. Nay, ayos na sa akin itong sabaw. Kumain na ako ng tinapay kanina eh. Sigurado ka? Opo, Tay. Sarap ng sabaw. O, kumusta ka? Hindi ka naman ang hihina? Hindi na po, Nay. At sa tingin ko, unti-unti nang nakakabalik ang dati kong katawan. May mga schedule siya ng makeup class. Kaya sasamahan ko siya sa school ng ilang Sabado, Nay. Kaya mo bang humabol, Ruby? Baka mabigla ang katawan mo. Kaya ko po, Tay. Pinagpapasalamat ko talaga sa Panginoon. Kayong mga bata kayo dahil masinop kayo. Konti na lang, Nay. Makakapag-ipon na kami ni Ruby ng maraming pera at mababayaran na natin ang lahat ng mga utang natin. Tapos kayo ni Tatay, sitting pretty na lang kayo. Ano? Yan ba pangarap mo? Pangarap naming dalawa, Nay. Buti naman nakasama nga, Oliver. Oliver ba? Oo. Ako naman, sir, ha? Nasabi nga ni Gilbert. Ayaw mo na sumama sa mga ganitong lakad, eh. Oo. Wala naman kasi akong hilig sa mga bar na ganito. At saka, Ganun ba? hindi rin ako manginginom eh. Actually, hindi naman talaga tayo maglalasing. Sabi ko rin lang sa office mate mo, isama ka ha. Kasi nga, may gusto akong i-share na pagkakakitaan sa'yo. Nasabi niya rin kasi na marami ka raw loans. At saka medyo, kapos ka rin sa buhay. Oo. Uy, maraming ganyan. Mabuti pa. Magkita ulit tayo one of these days, ha? Punta ka sa office ko kung may time ka, okay? May trabaho ako eh. Oh, okay. Kahit weekends, Oliver. Nasa office ako ng Saturday. Okay ba sa'yo yun? Networking business? Oo. Ipinaliwanag naman sa akin ni Earl yung kakilala ng katrabaho ko at mukhang maganda naman. Anong klaseng negosyo ba yan? Mamumuhunan lang tayo ng 2,000 tapos may ibebenta tayong mga produkto. Nako, Oliver, baka scam yan, ha? Hindi. Pinakinggan ko siya. At saka sabi niya, may mga member sila na janitor.
pero naging masipag lang sa pagbebenta. Ngayon, milyonaryo na. Imposible yan. Totoo. Ayoko niyan. Marisa, subukin na natin to. Kung aasa tayo sa kakarampot nating kita, talagang walang mangyayari sa atin. Habang buhay na tayong empleyado na kumikita ng kakarampot sa kinsenas at katapusan. Paano kung hindi tayo umasenso dyan, Aber? Paano kung nasayang yung 2,000 natin? Pwede nang pambayad dyan ng isang buwang electric bill, ha? Marisa, ang buhay parang sugal. Hindi natin malalaman kung mananalo tayo, kung hindi tayo tataya. Matupad kaya ni Eileen ang ibig ni Roldan? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, James Quaton, Susan Robles, Phil Cruz, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Eileen. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Ayaw ko nang mabuhay sa hindi ko daigdig. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Ikaw ang may pakana ng lahat, kaya ikaw din ang dapat sisihin. Kasalanan mo at mananagot ka sa akin kapag tuluyan siyang napahamak. Ikaw ang ibabaon ko sa libing ang hinukay mo! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral.
May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ikaw ang ibabaon ko sa libingang hinukay mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang may pangako ang bukas. Teka, sandali. Pa, anong problema? Mali. Mali itong ginagawa natin. Bakit? Ayaw mo? Glyza, lalaki ko. At hindi ako santo para hindi matukso sa iyong alindog. Ayun naman pala eh. O anong problema? Ano ka ba? Stepfather mo ko. Gusto mo bang maging immoral tayo? So what? Ang importante, masaya tayo. I'm sorry, pero hindi ko kaya. Ano? Sa- Uy, sandali! Saan ka pupunta? Itutulog ko na lang ito. Ha? Init lang ito ng katawan, kaya lilipas din ito. Oh, okay lang, Sandro. Hindi ko kailangan magmadali. Nakikita ko naman. Unti-unti ka nang lumulubog sa aking kumunoy. Mabuti naman. Natutulog pa rin si Amanda. Dahan-dahan akong lalapit sa kanya. Sana naman, huwag mo na siyang magising. Dahil hindi ko alam ang ikakatwiran ko. Saan ka nang galing? Ay, gising ka na, Amanda? Oo, kanina pa. Saan ka ba talaga nang galing? Diyan lang sa terrace, nagpahangin. Nagpahangin. Ang lakas kaya ng aircon dito sa kwarto natin. Hindi, sariwang hangin ang gusto kong malanghap at hindi ang hangin ng aircon. Ganun ba? O, sige na, matulog ka na uli. Sige. Kumusta na po kayo ni Ate Glyza, Tito Sandro? Hmm? Mukhang in good terms na kayong dalawa. Sana nga. Sana nga magkaayos na kami ng tuluyan. Tayo naman po ni Mama. Okay lang po ba kayo? Okay lang. So far, so good. Walang problema. Ganun po ba? May gusto lang po akong itanong sa inyo. At sana po, huwag niyong masamain. O sige, magtanong ka lang. Paano po ba kayo nagkakilala ni Mama? At bakit gano'n na lang ang pagkahumaling niya sa inyo? Alam mo, classmates ko siya nung high school. At noon pa man, may pagtingin na siya sa akin. Ang kaso may iba akong mahal. Nagkaroon ako ng pamilya, pero bata pa lang ang anak ko nang ako'y mabalo. Saan po ba kayo muling nagkita ni Mama? Sa Facebook. At doon nag-umpisang lahat. Tito Sandro, mahal niyo po ba si Mama? To be honest with you, hindi ko alam. Bakit ka nagpakasal sa kanya? Hindi naman pala kayo sigurado sa inyong nararamdaman. Hindi ko matanggihan si Amanda dahil malaking utang na loob ko sa kanya. Malaking nagastos niya sa pagpapagamot sa aking anak. Kumusta naman ang anak ninyo? Okay na siya, kaya kahit papano, nagkaroon ng saysayang pagkapit ko sa patalim. Pero sa sitwasyon nyo ngayon, ni Mama, masasabi nyo bang
kapit pa sa patilim yun? Parang gano'n na nga. At natatakot ako dahil baka ang mismong patalim na kinakapitan ko ang pumutol ng mga daliri ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Mabuti na lang. May Pride detergent bar dito si Aling Nora. Lalabang muna ako. Felicity? Huh? Ano ginagawa mo dito, Robert? Patawarin mo ako, Felicity. Patawarin mo ako. Alam kong nagulat ka sa mga sinabi ni Kuya Rosendo. Pero sana mapatawad mo ako. Gusto ko mang sabihin sa iyo ang totoo. Pero, para saan pa? Hindi ko na mababago pa ang mga nangyari. Kaya pala ganun na lang ang pagmamadali mo makasal tayo. Dahil natatakot kang sa paglaya ni Kuya, malaman ko ang lihim mo. Felicity, nagmamakaawa ako sa iyo. Huwag mo na itong iparating kina Mama at Papa. Nakikiusap ako sa iyo. Pangako, gagawin ko ang lahat para magbago. Hindi na kita sasaktan kahit kailan. Hindi na kita pagbubuhatan ng kamay. Pangako. Umalis ka na. Ano? Sabi ko, umalis ka na. Ganun ha? Ha? Ano? Malakas na rin ang loob mo? Dahil kampante ka na? Nakakampihan ka ni Kuya? Ha? Robert! Pwes, hindi ako papayag na layuan mo ko! Hindi ako papayag na sirain ninyo ang buhay ko at ang reputasyon ng pamilya namin! Kung ayaw mo na sa akin, sige! Ayaw ko na rin sa'yo, ha? Robert! Felicity. Mabuti nagising ka na. Ma, Patawarin mo ako. Hindi ko alam ang ginagawa sa'yo ng anak ko. Matagal ka na pala niya inaabuso. okay lang, Ma. At least ngayon, tapos na. Sinabi na rin po ba sa inyo ni Kuya Sendo tungkol sa... Oo. Alam na namin ang lahat. Hindi ko na alam ang mararamdaman ko. Kaya gusto kong magising ka na kanina pa. Dahil wala akong makausap. Hindi ko alam kung bakit humantong sa ganito ang lahat. Ma, bilang isang ina, alam ko, nahihirapan kayo. Pakiramdam ko, napakasama kong ina, Felicity. Lahat naman tayo nagkakamali. Ang mahalaga, matuto tayo sa mga pagkakamaling yun. Iniisip ko, minahal nga ba namin si Rosendo? Minahal ko nga ba siya bilang isang anak? Mula nang bata siya, pilyo na siya. Madalas makipag-away sa mga kapwa niya pilyong bata. Tamad mag-aral.
Para sa amin, hindi siya kamahal-mahal. Hindi siya ang ideal son para sa amin ng asawa ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Aba, sino ba itong pumaradang ito sa tapat ng grocery store ko? Oh, ang gara ng kotse Itim at ang kintab-kintab pa. Mukhang bagong-bago. Ba, merong bumaba. Isang babae at isang lalaking pareho naka-shades. Sino kaya itong... Tiyang Gemma! Kumusta kayo? Marisa? Tiyang! Oh, bakit nakakunot yung noon nyo? Hindi nyo na ba ako nakilala? Wala kasi akong salamin Tiyang Gemma, bibili sana kami ng isang sakong bigas. Tumatanggap ba kayo ng tseke? Ha? Bibili ka ng bigas? Tapos, cheque pang babayad mo? Kayo naman, high blood na kaagad kayo Binibiro ko lang kayo. Ano ba sa January to? Bibili ho kami ng isang sakong bigas. Oh, etong 3,000. Kwan, sobre to. Okay lang ho yun, Chang. Keep the change. Ha? Ituring nyo na lang kung pasasalamat namin yan ni Oliver sa palagi niyong pagpapautang sa amin noon. Salamat po sa pagiging the worst. Ibig ko sabihin, Chang, the best Chang in the world. Ano kayang gagawin ko? Sasabihin ko pa kay Mama ang nangyari? Mabuti pa. Kay Red ko na muna sabihin. Para may kasama ako magsasabi kina Mama ng nangyari. May humintong sasakyan sa labas. Ay, Diyos ko. Sino kaya ito? Si Mama at si Papa. Papasok na sila dito sa bahay. Sige, sasabihin ko na lang tuloy sa kanila. Baka makita nila itong napunit kong uniform. Nakita mo yung mukha ni Chang. Litong-lito siya Hindi niya naunawaan yung sinasabi natin. Siguro, nagsisisi na yun ngayon kasi nakita niyang ang minaliit niya at halos tapak-tapakan niya noon. Ngayon, tinitingalanan niya. Oo nga. Ma? Ruby, mabuti na. Nakauwi ka na pala. Nasaan si Red? Bakit, Ma? O, Red, dali ka. Tingnan mo yung bagong bili nating kotse. Tingnan niyo. Nakabili na kayo? Rui, tingnan mo yung sasakyan natin. Pa, may sasabihin ako. Mamaya na. Tingnan mo muna yung bago nating kotse. Ano yung mo? Di ba maganda? Wow! Ayos ba? May sasabihin ako sa inyo. May sasabihin ako sa inyo. Birthday ng kambal ngayon. Sumugal kaya sa iniaalok na negosyo ang mag-asawa? Ano ang magiging papel ni Earl sa buhay ni na Oliver at Marisa? Mga nagsiganap, Rosana Villegas,
Lionel Benjamin, Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ruby. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. At sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Marami tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.